ligan nagwa man ko tayo. Hello mga kawalwal, ari na kami galakad pasulod sa airport mga kawalwal. Madulong kami ka kawalwal kay ano sa utod day ting na si Anan kay mapuli na sa Pinas mga kawalwal, diretso sa puli sa Iyabana sa Nueva Ecija. Kaya ang bana niya tuman sa Saudi no? Ay si mapuli na si Anan mga kawalwal kay buhay ito upod iya mga bata ko no sa Nueva Ecija. Diba? Kasi kiganta diting? Siya ando. Han! Bye-bye! Hello, mother. Was she pleasure? Yeah, Ronella. Yeah, why? What happened? Because she missed the Philippines, she missed the... Maybe she missed her kids and want to stay home here. She said that Ari na kami sa sunod sa airport mga kawalwal, dalawang kayanan. now you have a No, she's freelancer. Ayan, halo nga. Oh, thank you. Kamusta po to sa mga anak mo ha? Padalaan mo ko di Surali ha? Paano ko sa akin? Kagtubo. Hari na si Kawalwal Anan, mga kawalwal mapuli na sa Pilipinas, nahidlaw na sa Iyabana, madaritso sa Nueva Ecija. May channel ko an YouTube sa Danceville. Hindi ka pag-gold next year. Kasi kami harapan dito ba? Narin na sila kami diri. Dugay-dugay ma-flight malupad na si Anan pa Pinas. Daw Spice Girl kagaan sa imong buhok. Ayos, hindi ka nakilala. Parang nag slim ka na ana. Libot-libot kita di ana yung mga kawalwal. Damo na di ang mga nagahulat mga kawalwal kag mga lakat. But ano oras ang flight ni Anan mga kawalwal sa Pinas Damo na diri, damo na di pasayro sa go. Ano oras ang flight mo? Ano oras flight mo? Pari pag-interview natin si Kawalwal Anan mga alas 2. Okay. Happy trip Kawalwal Anan. Ingat. May balon kang itlog ng laga? Balon ka. May balon kay kami pigol diyan. Nami lang sa pakiramdam mga kawalwal kung may puli na sa Pinas Kami ambot ano pa mapuli kawalwal 2028 siguro kami mabakasyon kay hindi na kami ga-star mga kawalwal.
What time I think it's at 2. So 3 hours she still check-in needs to before wrap her bag. departure. Ready kami sa need to gate 4 mga kawalwa. Kay halili sa gate 1 hasta sa gate Boarding, I 13. think it's 14 dako in airport kawalwa sa Iyawan ka di ka laroy sa ibabaw ko si Dalong. Ayaw ka di agaw. She wrote a letter? Oh, you are the best nanny. How old you are? How old you are? Kik sayo. Ada tinggal batas ang kyo. Ha? Kyo na. Nata. You want some time? You want to stay sometime? A picture daw. A picture. An. Give way all passenger. You have a right to. அவனால கம்பெனி மொத்தம் சும்மா உட்காந்து அப்படியே வேற மழுப்பு பார்க்குறேன் வேணாம் போய் வந்து உன்ட்ட வந்து அவன் ஏ சொல்லிட்டு உன்ட்ட ஏன்டா கேட்டுன்ற மாதிரி ஆயிடுச்சு 1, 2. Again. Yes. 1, 2. Again. Thank you. Post it in the stream. Yes. Bye, Ate. Your boss is the one that picture to us. Yes. Taking picture to us. Send it forward. She wants you to send it right away. Why you don't have picture to us, sir? Kami sa area number 4 You mga want to take kawalwa. picture with them at the டம்ப் பண்ணுறது இது விற்கல சின்ன கடையில் போய் 4,000 palaga. So you mean freelance? இன்னைக்கு ஒரு பண்ணுற எத்தனை நாள் வச்சாங்க Not all of them, but mostly they are 3,000. 3,000 is the average. But the 3 chunks, நாலு பேர் அப்படியே வச்சுருவாங்க one day. கூப்பிட்டு பேசியிருந்தாங்க They also ask on the the current freelancers. Because for us it's 1,500, but I am the one. No, they raised it now.
depending also on the agreement itself. Pare man kami Japon diri kawalwal gahulat nga makacheck-in na si Anan sa sulod sa airport ka puli man kami dayon balik sa Binmaod mga kawalwal. Tawhay di kayo kawalwal ang airport sang Doha, Qatar. Sa kadakuan siya di kawalwal. Kalin sa 1 hasta sa 15 yata. Kawalwal ang entrance ni. Kaya ang iba ng mga lahi, ibang lahi diri naga cross country. From Qatar to UK, to London, Europe, Sweden, Canada. So, ibang pang lugar kay mas malapit diri kag mataw kay kag barato diri kay ang pamasahe ka walwal kag ang eroplano di mga bag-o kag mga high-tech mga kawalwal. She planting rice there and corn and planting sugar cane. As long as she's happy, she can do whatever. Exactly. Bye-bye. Maybe Sulod na an, ingat. Ingat na halong. We'll see. hindi bakal na. Yeah?